Kaya ang Pangulo ng hinana, sobrang pagkadismaya ang itsura. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. Andito na naman ako. Sana hindi kayo magsasawang tumingin sa aking mukha, mga kadulong, mga lidang. Bago pala magtapos ang yung taong ito na 2020, mayroon na naman akong ihahandog sa inyong isang awit. Kaya mo na yung yung may mga nagpa-chat out sa akin, mga kadulong, mga lidang. Bago ko umpisahan yung aking ihahandog sa inyong awit, mga kadulong, mga lidang, ay mag-shout out muna ako sa kanila ni Tahil Channel Official, shout out. Arkin TV, shout out. At kay Lakay Mings Vlog, shout out. At sa Kuya Jerry Solis, shout out sa inyo. At kay Lisel Canadas Vlog. Okay, yun mga kadudong, mga ridang, yun lamang ang nag-shout out sa akin, konti lang. Ngayon mga kadudong, mga ridang, at bago magtapos ang taong ito ay i-shoutout ko lahat ng mga talagang may mga malaking nagawang pagtulong sa ating bansa, mga kadulong, sa sakunang ito sa COVID-19. I-shoutout ko yung mga ating mga frontliner at magpapasalamat ako sa kanila, taos pusong pasasalamat sa kanilang buong pusong pagserbisyo sa bayan, pagtulong sa katulad kong mahirap, at sa ating mga doktor at sa ating mga nursing. Talagang hinarap nila yung kalaban natin ngayong panahong lumaganap ng isang virus na hindi nila makikita. Kawawa silang tingnan dahil ay kanilang mga suot ay akala mo mga astronaut dahil sa pag-iingat na rin, mga kadudong, no? Kaya shoutout sa inyo lahat, mga ma'am, mga sir, sa ating mga doktor, no? At saka pinakamahalaga sa lahat ang ating presidente na mahal na Pangulo, shoutout. Talagang hindi niya tayo pinabayaan, lalo na ako dahil ang aking hanap buhay ay pamamasada na ng tricycle. Yung ilang buwan na nag-lockdown, talagang wala akong trabaho. Mabuti mayroong tulong na binigay ang ating mahal na Pangulo. Hindi niya tayo pinabayaan. Mayroong mga ayuda na dumating sa ating bahay, dahil kung wala yung mga ayuda na yun, nagugutumin talaga kami. Kaya Mr. President, shout out sa iyo at maraming salamat. Right mga kadulong, mga idang, hindi ko nadadamihin pa ng aking sasabihin. At bago ko umpisahan uli ay pasalamat ako sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga viewers ko. Maraming salamat sa inyong lahat na nagsuporta sa aking channel na ito. Alright, umpisahan ko na mga kadulong. Happy New Year! Ito ngayong taong 2020, lalong lumalaga itong COVID. Maraming nahawaan, mahirap man o mayaman. Para ang Pangulo'y makasiguro, buong Metro Manila sinarado. Habang nagdeklara, buong bansa ay lockdown ito. Kaya ang Pangulo ng hinana, sobrang lungkot makita sa kanyang mukha. Dahil nandoon ito sa dami ng problema ng ating bansa. Pero napag-isip ang Pangulo na mamigay ito 8,000 para matustusan ang kailangan ng bawat tao. Pero ang Pangulo'y mapamakontento, namigay uli ito tagtik 8,000. Pero nakaapan, marami pa rin ang nagreklamo. Kaya ang Pangulo ng hinana, lalong nadismaya ang itsura.
kaya ito sa dami ng problema ng ating bansa? Pero kahit nagsmiya ang Pangulo, pinatawag niya ang tropang LGU para ipamigay na ang ayuda sa mga tao. Kaya ang Pangulo nang hinana, sobrang lungkot makita sa kanyang mukha. Dahilan kaya ito sa dami ng problema ng ating bansa? Pero napag-isip ang Pangulo na mamigay ito higit 8,000 para matustusan ang pangailangan ng bawat tao. Pero ang Pangulo'y wapang makontento, namigay uli ito tagtig 8,000. Pero nakaapan, marami pa rin ang nagreklamo. Kaya ang Pangulo nang hinana, sobrang pagkadismaya ang itsura. Dahilan kaya ito sa dami ng problema ng ating bansa? Pero di nagpatinag ang Pangulo, pinatawag niya ang tropang LGU upang ipamigay na ang tulong sa mga tao. Upang ipamigay na ang ayuda sa bawat tao. Maraming salamat, Mr. President, aming mahal na Pangulo, sa pagtulong mo sa bawat Pilipino.